Ayos ba? Yan. Raine TV. Wala nakikita ko. Pen. Raine TV. Raine TV.
TV. Hi, sawa ko. May love share sa'yo. Bigayan TV. Hello, everything with glad. Yan, thumbs up. Thank you po. May premiere po kayo, baba niyo lang po. Nag-share lang ako. Hindi ko makita yung comment kasi kanina. Nag-share lang ako. Hello, Team Ka-Solid Vlog. May love shoutout po sa'yo. And meron ka na pong jacket. Thank you po sa patamsak mo dyan. Meron ka pong premiere. Ibaba nyo na lang po. Yan, nagbaba po ng bahay si Vendy Vlog. Yan, baby po yung bahay niya. Ipipin ko po. Saglit. Saglit. Magbakas na lang po kayo kay Vendy Vlog. Babalikan niya po kayo. Baby po yung bahay niya. Wala pa po siya sa grade 1. Hindi ko mapindot siya. Ba't tayo mapindot? Baby face din po. Baby face din daw po siya. Pag hindi ko mapindot. Hello daw po sa lahat, sabi ni Vendy Vlog. Hindi ko mapindot yung bahay mo. Try ko ipindot. Hindi ko mapindot. Yan, nakapin na po yung bahay ni Vendy Vlog. Kasi hindi ko mapindot. Ba't hindi mapindot? Bigayan TV. Makatry nga nila. Hello, Team Ka-Solid Vlog. Thank you po.
Thank you po sa pagdalaw. Meron nga pong premiere, pababa nyo na lang po para matamsakan natin. Yung nakapin po, baby pa po. Try nyo nga pindutin, hindi ko mapindot. Pabakas na lang po. Yan, salamat sa pinubende vlog. Hindi tayo mapindot. Pusukulan pa siya. Hindi ko mapindot. Oh. Try mo nga pindutin yung nakapin. Hindi ko mapindot eh. Napipindot mo ba? Ayaw na. Bakit kaya? Sige. DESAN TV. Ayaw mapindot yung nakati. TikTok.
Hi po sa lahat. Sorry po, walang sounds kanina. Dumating kasi si Sir, kaya tahimik ako konti. Thank you po sa nagstay. 1 hour lang naman po tayo. Sa mga dumikit po at yung mga yung nakapin po, tulungan po natin. Baby pa po siya. At yung binaba po ni Happy Vlog. Hashtag Jendy Vlog kasi po, lahat po ng kanyang content is nakakatulong sa atin. At kung meron kayong gustong matutunan, dun nyo lang po makikita. Kaya dikitan nyo na po si MJ DAYEM. Siya po ay nandito sa Hong Kong. Ganoon din po si Ma'am Gian. Yan, nandyan rin po si Kusina. Nandyan. Thank you so much sa inyong lahat. Pasensya na kayo, nakamute ako kanina kasi nandito ang aking amo. At syempre, amo natin siya, kaya kailangan natin igalang. So, konting, a little bit no sound zone. Yan, malapit na rin po ako matapos. Mga 15 more minutes na lang kasi, lutuan na naman yan. Thank you so much sa inyong lahat. More blessings at mag-ingat tayo kasi meron pa ring virus at di natin alam kung kailan matatapos to. Yan, thank you so much sa inyong lahat dyan. Nag-stay, pabiji-biji. Yung walang naririnig kanina, umalis na. Yan si Kusina, sabi niya, thank you, Gian, sabi niya. Sang ka-host, nandito po ako sa HK. Ma'am? Layaw TV dan tamsak madam dito pa harang from HCB TV. Wow, thank you so much po. Thank you so much sa paharang nyo at pabidi-bidi nyo dyan. More blessings po sa ating lahat. Magbabalang po kayo, baka may premiere kayo. Layaw TV, yan. Thank you. Welcome, madam. Salamat po ulit. Then, nagbaba ulit po si Lexi Vlog. View from our ano to? Nasaan ka po, madam? Nandito ka ba sa HK din? Dikit na po to sa'yo. Nagtamsak na lang ako. Guys, may pa-entry ako sa live ko. Gusto nyong manalo with Gcash this coming 21. Okay, noted. Ipin po natin para po manoted din nila. Thank you, madam, sa pag-share ng iyong blessings. Yan. Thank you po, Ma'am Gian. Yan, nadikitan nyo na po ba yung nakapin para maiba naman natin? Ipin po natin si Ma'am Gian na nag-i-invite sa atin. Pumunta sa kanyang pag-share ng blessings. Yan, nagbaba pa rin si Kusina ng kanyang bahay. Nakadikit na to kusina, tsaka yung main ko sa'yo. Huwag kang mag-alala. Thank you, Kusina. Kasi yung labi ko nasa taas, kaya tumatayo ako. Oh. 9 years, 9 years death anniversary ng nanay ko. Kaya share the blessings kahit taga 100 Gcash. Yan! Malaking bagay na po yan, madam. Thank you po sa pag-share mo. At 9 years anniversary po kay nanay. JM Mendoza. Thank you so much, JM, sa iyong pagdalo. Meron ka ng jacket, so hindi ka na bago dito. Nandyan pa rin po si Ma'am MJ DAYEM. Yan po ay nandito sa Hong Kong. Kaya ano pang ginagawa niyo? Please like and subscribe. Marami po kayong matututunan sa kanyang mga content. Kasi po, dyan po ako natuto at marami po talaga siyang mga binibigay sa ating idea na dapat nating matutunan sa YT. Laki ng bahay mo, host. Opo, sipag at syaga at resistensya.
Sipag lang po. Siyempre po, mas mayroon pa lang mas malaki. So, tayo pong mga maliliit pa, siyempre, kahit pa more, dikit pa more, kahit di tayo binabalikan, at least, tayo nagdikit ng, ng maganda. Diba po? Kaya, pag pupunta po kayo sa live, dumikit lang po kayo ng dumikit, unahan nyo na lang sila, kasi po, mas okay po na tayo ng maliliit ang mga dumidikit. Siyempre, marirealize din nila na, uy, ang sipag nitong dumikit. So, ibibigay po lahat ng ninja nila sa atin. O, di ba? Ganun po yung ginawa ko rin, sipag at syaga. Pero pag wala po talagang time, wala. May hindi nadadagdagan. Kaya sipag lang po, kaya po natin yan. Maabot din natin yung ating minimithi. Basta po, live din pa more. Done na po ako sa iyo, Ma'am MJ yan. Thank you so much, Gian. Babalikan ka po niyan. At huwag ka pong mag-alala kasi po nagla-live po yan. Kaso nga lang gabi na. Yan, tapos na rin po si Mercedes. Si Mercedes po ay nandito rin po sa Hong Kong. Yan, tapos na rin po siya kay Ma'am MJ. Thank you, Mercedes. Babalikan ka niya ni Ma'am MJ. Nandito rin yan sa Hong Kong. Nagkita na kami niyan, si Ma'am MJ. Tsaka, si Mercedes is nandito rin po sa Hong Kong. Yan, nagbaba pa rin po si Ma'am Gian ng kanyang bahay. At huwag niyo pong kalimutan, si Ma'am Gian po ay magbibigay ng blessings sa 21 ng death anniversary ng kanyang nanay. Kaya huwag po natin kaligtaan. 21. Ano pong oras, Ma'am Gian? Ano pong oras ang iyong Lyza TV, pahag po sa aking munting bahay. Yan, nagbaba ng bahay si Lyza TV. Yan, puntahan natin si Lyza. Yung nakapin po, tapos na po ba kayo doon? Si HBT? Sige, palitan naman natin nakapin. Yan si Lyza is... ikaw rin yan, RTBC. Siya rin pala yan. Yan, nagbaba pa rin si kusina ng kanyang bahay. Dikit ko na rin to sa kusina. Yan, 6 more minutes na lang po tayo, ha? Alam niyo na. I'm here. Full support, madam. Oh, thank you po, RCVTV. Yan. Siya po yung nakapin. Baby pa po yung bahay niya. Baka matulungan po natin. Baka naman, ayuda naman. Meron bumaba kanina si Vendy Vlog. Hindi ko po ma-search yung nagbaba siya kanina, hindi ko naman hindi mapindot. Salamat po sa paharang, RCVTV. Yan. Ibababa ko pa rin po yung bahay ni Ma'am MJ, ha. Mga hindi pa dyan, wala rin bago. Konti lang tayo. Pero at least, diba? Kahit wala tayong time. Sulpot-sulpot lang. Dan Mercedes, sabi ni Lizelle Vlog. Yan. Thank you so much, Lizelle. Babalikan kanya. Nandito yan sa Hong Kong at member po yan ng choir dito sa Fanling, New Territories. Yan. Salamat. Sabi ni Gian, RCVT, dan na po sa'yo. Yan. Dikitan nyo yung nakapin kasi 5 banana yung ibabalik niya sa atin, di ba? So, yan, binalikan niya rin yata ako ng 5 banana. Thank you! Thank you so much. And si Ma'am Gian is napaka-sexy. Sexy. Para ba magpa-sexy? Panday! Thank you, Panday, sa iyong pagdalo. Dan tamsak dito pa sa harang from RCVTV. Yan, in-invite ni RCVCTV. Sticker boy, tamsak host. Yan. Magbaba pa kayo. Meron mga invite si RCVTV. Yan. Si Panday, si Sticker boy. Yan. Thank you so much po sa mga patamsak nyo. Thank you so much. Yan, nagbaba ng bahay si kusina si staff auditor. Dikit na po sa inyo to, Alexander Manigbas. Yan. Tamsak ko na lang po, boss. Thank you so much.
Lagim. Thank you so much, Lagim, sa pagdalo. From RCV TV. Yan. Thank you so much po sa pag-invite. Meron na po kayong jacket. May bago po dyan. Baka hindi pa po dikit sa inyo, mga boss, mga madam. Yan. Magbaba na rin po kayo at may dikit natin ang ating mga kakatiting na kakatiting na ninja. Mercedes yan. Sabi ni Ma'am Gian, dan na po sa'yo. Yan, nagbabalik na po si Mercedes. Pengi ng saging host. Sige po, baba ka po. Ay, sticker boy. Kapitan Kidlat. Tamsak madam dito po sa harang from RCBC TV. Thank you so much po. Thank you so much. Yan, nagbaba ng ba si sticker boy? Sticker boy. Idikit ko na to sa'yo, kaukit. Dikit na po ako sa'yo, kaukit dito sa ako ko. Tapos, pati rin po yung main ko, dikit na po yata sa inyong lahat. Bakas lang kayo sa main ko at magbakas from RCVC TV. Yan. Yan, kaukit. Nagtamsak na lang ako sa'yo, kaukit. Kasi nagbakas ka nun sa akin. Pinalikan ko na rin po yung ano mo. Thank you po. Thank you po. Sticker, salamat po. Always welcome po. Yan, may bababa po ako ha. Si Ma'am NK. At yung baka hindi nyo patikit yung brother ko. Di Mr. Design di Kilay. Yan, magbakas lang po kayo. Hashtag #GenDevlog. Yan. Ipo-ipo, dan tamsa from RCVZ TV. Dito pa din sa harang. Thank you so much, Ipo-ipo. May jacket ka na. Yan, magbaba lang po kayo ng bahay at tamsa ka natin lahat ng inyong mga binababa. Yan, magbakas lang po kayo dito, ha. Ito po ay aking brothers na sa Saudi. Binababa rin po ni Nightbot yung mga bahay nito. Sigbin ako. Tamsak dan from RCBC TV. Thank you so much, RCBC TV, sa yung mga invite. Yan. Thank you po. Dito, magbakas lang po kayo sa binababa ni Happy Vlog. Hashtag #GenDevlog. Kasi po ito is ang aking mga kaibigan. Magbakas lang po kayo. Sila po ay nagla-live stream. Here lang, ha? Opo, ate. Thank you so much, te. Dan tamsak from RCBCT harang ulit. Yoy, manananggal ako. Thank you so much, manananggal. Magbakas lang po kayo sa mga binababa ni Happy Vlog. Hashtag #GenDevlog. Babalikan po nila kayo kasi marami itong mga alagad. 10 to 20 banana ang mga kanilang binibigay. Pumunta po kayo sa kanilang mga, pag nag-LS sila, at mag-hashtag #GenDevlog kayo kung pupunta kayo doon. Para po, nagpipin kasi sila, tapos bibigyan nila kayo ng mga ayuda. Kasi marami po silang mga nagbibigay. Isa na po dun sa kuya ko. Yan, sa Renel Vlog, yung binaba po ni Happy Vlog. At meron pa po kung ibababa. Si Marvelous. Yan, si Marvelous. Siya po ay nagla-live stream. Pumunta po kayo. Napakasaya po ng kanyang live. Mauutot na lang kayo sa kakatawa pag siya po ay nakadalo kayo sa kanya. Aswang, hello Aswang. Thank you so much sa yung Dan Dikit.
Kalembang from RCBZ TV harang ulit. Thank you po RCBZ TV. Thank you po sa mga invite mo. Yan. At magbaba rin po kayo para po sa na-mention ko, dinikitan, pasuklin na lang mga lalabs. Ma'am Gian, babalikan ka po niyan mga yan. Siguro po busy. Or magbakas na lang po kayo. Dinikitan niyo na po ba si RCBZ TV? Yan. Aswang dan sa... Ba't wala pang dig? Wala pang siya. Yan, may harang na po. Ay, may na po kay jacket. Ito po si Marvelous. Mag-hashtag Jendi Vlog na lang po kayo sa kanya. At ito rin po si... Punta po kayo dito. Kay Butchok. Pasugod na lang natin sa kanya. Hashtag Jendi Vlog na lang po kayo doon. Sugurin nyo po to. Sugurin nyo. Nakaano po siya doon. Tikbalang ako. Damtansa from RCBC ulit, madam. Grabe. Nag-abala ka pa talaga ng RCBZ TV. Thank you po. Yan, sugurin nyo po yung binaba ni Happy Vlog. Si Kuya Butchok dyan. Pwede na po yung lumipat doon at kasi mag-i-end na rin po ako. Kasi baka dumating na naman si Sir. Punta po kayo dyan sa binaba ni Happy Vlog. Sugod na lang po tayo doon. Punta po kayo doon. Sir RCBZ TV, thank you po sa mga pinasugod mo. Ate MJ, thank you sa pagtambay mo dyan. Ingat ka po dyan. At Ma'am Gian, thank you po sa pag-invite mo sa amin sa 21. Saan mo po pupunta po kami sa 20 pa sa anniversary at pa-sharing mo sa iyong mami. Yan, tikba lang ako. Dan thumbs up for RCBZ TV. Yan, nagbaba pa rin si Kusina. Kusina, pumunta ka dun sa bababa ni Happy Vlog, pumunta ka doon, sumugod ka. Si Kuya Butchok yun. Pasugod ni Jendi Vlog, ganun lang kayo. Punta tayo sa kanya, pwede na po tayong lumipat doon kay Kuya Butchok. Tara, samahan niyo na ako. Titignan ko kayo kung nandun na kayo. Diyan sa binaba ni Happy Vlog. Punta po kayo doon, naka-live po siya ngayon. Thank you so much sa inyo ha. Punta po tayo. Thank you po sa inyo. Thank you, nandun na po ako.